Na talaga nga namang talamak ang lokohan, talamak ang tikiman lang, talamak ang no-label relationship, di ba? Talamak ang landian. Kaya mahal, utang na loob wag ka nang makisabay. O kaya kung ako sa'yo, eto na nga mahal, sa chinitong DJ ka na lang, sumugal. Huy! mahal. 안녕하세요. 김치노입니다. 아이씨. Andito na naman ako na Happy Friday. Na-miss kita, imnida. Andito na naman ang spicy opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hanapin mo. Ako to mahal, si DJ Kim Chino at makakasama mo ako 69 tayo. 6 to 9 p.m. Kaya naman mahal, di ba nga sabi ko sa inyo, ilang beses ko nang ipinangangalandakan gabi-gabi na wag kayong magsesettle sa bare minimum. Huwag kayong magpadala sa matatamis na salita kasi usong-uso ngayon yung mga taong sweet. 'Di ba? Sweet sa isa't isa, nag-a-update, may tawagan, baby, mahal, tapos kinabukasan, bigla na lang naglaho. Yan, usong-uso yan yung mga taong in-hit kapag sapit ng gabi. Pansin nyo yun, mahal, tuwing gabi, kunwari 9 p.m., 10 p.m. yan, maraming magpapapansin sa'yo, maraming nagchat-chat. At yung mga taong yan, hindi relasyon ang hanap. Alam mo ang hanap, landian lang. Kaya yung kausap mo ngayon, yung ka-updatean mo ngayon, tignan mo, ni isang motibo para maging relasyon kayo or para maging official kayo, wala. Alam ko yan, ganyan yung ex ko. Alam mo ang hanap ng mga yan, kalandian lang. Maraming higad kapag gabi. Kaya tonight, sa ating Chinitox, usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo, i-share ko sa iyo ang 3 senyales ng relasyon na landian lang. Ito, true to life experience to ni Kim Chino. Una mahal, landian lang yan kapag inconsistent ang communication nyo. Ito mahal walang taong busy. Kasi kung gusto ka ng tao, hahanap yan ng oras, pagkakataon para ikaw ay kausapin at mag-update. Kaya kung yung kalandian mo ngayon ay talaga nga namang biglang nawala, 'di ba? Nung nakaraang gabi ay talaga nga namang sweet. Nag-update, tawag sa iyo mahal, baby. Tapos biglang mawawala, inconsistent. Ay naku mahal, kabahan ka na. 'Di ba? Yan yung mga inconsistencies na talaga nga na mga nagmumura ang itsura ng pagka-red flag. 'Di ba kasi mahal yung mga ganyang tao, bukas makalawa, wala na yan. Tsaka magkakaroon ka ng roller coaster emotional ride. Bakit? Kasi pwedeng kiligin ka ngayon pero kinabukasan ikaw ay sawi. Kinabukasan namimiss mo siya pero siya may kalandian ng iba. Huwag kang papayag na bare minimum lang ang binibigay sa'yo. Huwag kang papayag na pastime ka. Huwag kang papayag na para kang call center. 'Di ba? Na kinakausap ka lang tuwing gabi, tuwing madaling araw. Anong tawag sa shift mo? Graveyard shift? Hindi kasi kapag ganyan mahal, sayang yung investment, sayang yung effort, sayang kapag nagsettle ka sa relasyon na wala namang label at hindi ka naman nakikita sa kanyang pagtanda. Utang na loob, huwag ka nang magsettle sa ganyan. Nanggigigil ako sa'yo. Anyway, mahal, isa pa lang yan pero parang hindi ka nakaiwas sa kalandian mo ngayon na para bang nilalandi ka lang talaga. Hanggang 9 p.m. pa si Kim Chino sa kanyang Chinitox, kaya mahal, huwag kang lilipat ng radyo at manatiling nakatutok dito lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!